Welcome back guys. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys, pork spicy Bicol Express. Wow. Ito guys oh, mayroon tayong pipino guys. So bago tayo mag-umpisa guys, manalangin muna tayo guys. So guys, maraming salamat sa mga viewers ko guys, sa aking mga subscribers. Sana guys, hindi kayo magsawa sa manonood ng aking mga video guys. So guys, umpisahan na natin. Ito guys oh, sinama ko yung yung tainga ng baboy sa pagluto ng Bicol Express. Ito guys oh. Ito. Di ba guys? So, first bite guys sa inyo. Okay. Lambot. Wow! Kain guys.
Okay.
Thank you guys. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video guys. Huwag kayong magsawa guys na manood sa aking mga video guys. Marami pa tayong video guys. Thank you guys. Don't forget guys to subscribe, like and share. And pakipollow sa aking Facebook page, Mr. Dan Vlog. Thank you guys. Bye-bye.